guys, welcome back to my channel. If you're new to my channel, please subscribe and click the bell notification below para ma-notify kayo kung meron akong mga bagong videos. Ngayon guys, mag-unbox tayo nitong one step hair dryer styler. Nabili ko siya sa Amazon ng worth £20.99. So, hair dryer siya or hair blower na may volumizer na may brush. Yan ang texture niya guys. At yung package niya. Ito siya, parang 2-in-1 na siya. May blow dryer plus a brush. Yan siya. Kaya siya may mga hole dyan. Yung texture. Ayan. May brush na. Ita-try ko na yung ating one-stop hair dryer styler or volumizer. Ita-turn on ko lang. Yan, kailangan mo lang i-divide in section yung hair mo. Kailangan, pag nag-dry ka guys, hindi yung masyadong basang-basa. Kailangan i-dry mo muna siya ng towel. Tapos, ilayo mo lang ng ganyan. Ito yung low, medium, and high. You see the difference ng sound guys? Kaya maingay kasi blow dryer yung nagpapaingay plus a brush. Gaganon nyo lang siya sa hair nyo. Ulit-ulit nyo lang hanggang sa matuyo kung anong gusto nyo magiging nangyari sa style ng hair nyo. So, ulitin nyo na ganyan hanggang sa mas mura ito siya guys kaysa yung sa Revlon na brand ng unbrand kasi ito siya medyo kaya mas mura. Pareho din lang naman yung style, yung yan siya guys, may tuyo na konti. Paulit-ulit nyo lang siya hanggang sa kung anong gustong design ng hair nyo. Tapos next layer naman tayo. After you kung anong volume ang gusto nyo, kung alin ang kaya nyong heat, yung low, medium, or high. Yung gamit ko, pag medyo talagang dam yung buhok mo, high mo na hanggang sa kung tuyo na, i-style ko na lang, doon ako sa medium. So, yun naman na siya, instead na mag-brush kayo, tapos after mag-dryer kayo, after ng dryer, mag-straightening kayo ng hair, yan na, i-straight na rin yung hair, yun nabovolumize. You see guys, the difference, ito yung navolumize ko na, pero ano ko pa rin yan. Tapos, eto naman yung medyo wet pa na hindi ko pa na, parang shaggy siya tingnan, di ba? Eto, tidy. So, gaganon lang ulit ang procedure, guys. Yun lang talaga yan hanggang sa ayan na guys, ang resulta niya, ang ganda. Normally, pag ganitong mga lentang hair, nagiging wavy siya pag talagang hinayaan mo lang magtuyo ng, siya lang na matuyo. Pero pag binolumize niyo, papasok niyo pa ganun pa loob. Maganon hanggang sa ganyan na nga siya. Sobrang happy ko dito guys, kasi talagang mura na siya. Tapos, 2-in-1 na siya. May hair dryer plus a brush. So, normally kasi, kailangan mo ng hair dryer plus sa brush. Yung pag-struggling mo ng pag-hold ng gano'n, ang hirap pag ikaw lang ang nagda-dry ng buhok mo. Pero pag eto, very easy. Ganun mo na lang.
matutuyo na ng kusa. Ililip ko sa description down below itong product na to para kung interested kayo. Disclaimer lang po, hindi po to sponsor. Talagang binili ko po siya, honest review po to. Tinry ko muna kasi nakita ko nga sa isa sa mga influencer na maganda nga to. Actually, may ganito din siya pero Revlon. Mas mahal nga lang yung Revlon, worth 50 pounds something yung Revlon. So sabi ko, why not try for this na unbrand siya. Pero pareho din lang ang design, ang lahat ng itsura, paano gamitin. Kaya mas pinili ko yung cheaper price. Sobrang happy ako sa resulta, guys. Tingnan nyo. Yung buhok. Kasi normally pag length talaga ng ganitong buhok, nagwe-wavy siya. Tapos yan. Parang kumapal konti na yan. Anyway, thank you for watching. Till the next video.